Welcome back once again, mga ka-dragon. So, ngayong araw, ang topic natin ay ano ang maaari natin gawin sa nalantang bulaklak ng dragon fruit. So, ang nalantang dragon fruit ay kinukuha natin usually sa bunga ng dragon fruit, no? So, yung iba, hindi nila alam na ito ay pwede nating gawin o may mga pakinabang pa ito. So, mamaya, after harvest natin ng mga nalantang bulaklak, pakita ko sa inyo kung paano natin mapapakinabangan ang mga nalantang bulaklak ng dragon fruit. So, but before that, please, sa mga hindi pa nag-subscribe, subscribe kayo sa channel na to kasi yung channel na to ay napaka informative, no? At saka sa mga baguhan, sa bago pa lang sa dragon fruit, marami kayong matutunan sa channel na to. So yung ginagamit nating system ay organic at hindi tayo gumagamit ng kahit anong chemical. Ano mang abono na chemical, so lahat-lahat organic yung ginagamit natin. So kung makikita ninyo, may mga bagong buds tayo dyan na nasa 90% na parang mabubuo na talaga yung mga buds natin. So, ito yung ginagawa natin kapag nalanta na yung bunga o yung bulaklak ng dragon fruit. So dito tayo. So, kung makikita ninyo, meron tayo dyang bagong variety. So, ito, makikita ninyo, marami siyang bunga. Kukunin natin ang mga nalantang bulaklak. At saka, kung medyo ano pa siya, makapit pa, ay hayaan muna natin yung nalantang bulaklak, no? Para hindi masira ang bunga. Ito pa, mga sobra 100 yung flower buds natin na nalanta na yung bulaklak. So, yung sa akin, hindi ko hinihila yung nalantang bulaklak, pero pinipress ko lang ganito. So yan. Ito pa, no? So kung minsan, ito ay nakakasagabal kasi binablock nito yung mga potential na stem natin na baka mabunga, no? Super guys. So paano nga ba ano gamay ginagawa sa nalantang bulaklak ng dragon fruit? Number 1, ginagawa natin ay kain natin sa ating alagang pabo. Mamaya, kita ko sa inyo kung paano ginagawa itong feed. At saka, yung pangalawa, pinapakain natin sa ating Africa Nightcrawler. Okay, so hindi natin pinipilit. So inahiyaan muna natin na maging malambot yung nalantang buds natin. Ang bulaklak, no? So once again, sa mga hindi pa nag-subscribe, i-subscribe sa my channel. At sa mga bagong subscriber natin, salamat. At I hope na may natutunan kayo sa channel na to, no? Tulungan tayo guys, mga ka-dragon, kung paano natin palakihin at
kinabangan yung ating dragon fruit na organic yung system natin. So kung makikita ninyo mga ka-dragon, ito may mga buds tayo dyan. Yan na yung pang third batch ng ating bulaklak. So ito pa mga ka-dragon. Yan. So dito mahaga pa, umaga pa lang yun yung ginagawa dito sa farm. So ang ginagawa, para gusto ninyo malambot siya at parang matutunaw kapag hinawakan ninyo, harvestin nyo ito after umulan, no? So huwag nyo nang hayaang mag-dry yung buds natin o yung flower natin, kasi kapag nag-dry na, mapakinabangan ninyo yan sa pamamagitan ng kain nyo na lang sa ANC ninyo o sa African Night Crawler ninyo, katulad nito, no? So ito, hindi natin ito mapakinabangan pampakain sa ating alagang hayop. Okay na, so okay, ito na yung mga ka-dragon, yung gagawin natin sa buds natin. Ipakain natin ito sa lagyan nating hayop. So, ninyo, meron tayo dito ang ipa. So, minimix natin ito with the ratio of 1:1. Yan. At saka at second step natin, mga dragon, lagyan natin ng tubig para mahalo natin yung ating buds at saka yung ipa natin. At saka ang gagawin natin, haluin natin ng maigi. Kung makikita ninyo, wow, masarap. Yung itsura niya guys, mga ka-dragon, masarap. Masasarapan yung mga alaga natin dito. Ito na mga ka-dragon, ginawa nating feeds para sa ating alagang manok at babo. Ito na mga ka-dragon, papakain na natin ito sa kanila. Okay, ilagay na natin. At yan mga ka-dragon, gustong gusto nila yung ginawa nating feeds. Yan. So nasasarapan sila mga ka-dragon. So yun lang mga ka-dragon. Sana nagustuhan ninyo yung video na to. Salamat.